Nice. Ilang ka? Team. Team number 15. Nice, Jess. Still by Jess. 26 ba? 26 lang. Bigyan mo, kuha niyo yung bola. Arasin niya point guard niya. 14. 10. Bumukas na ba yun? Nice, Leo. Ibang gamit yun. Okay lang. Rebound by 14. Last 14. 10. Yeah, yun na. Yan. Rebound 20. 29. Wa. Nice, Diet. Ang late na. 10. Lapit ka bola. Nice sa rebound. Pre. Rebound Diet. Attack. Diretso mo na. Nice, Leo. Rebound. Sige lang. Tulong. Nice. Baba. Ayos yan. Depensa. Nice. Still by Hanoko. Wow. Leo. Tanggalin mo na yung Number 16. Wala. baka maano mo. 1-6. Injured ka? Hindi. Galing ako lang. Box 16 na. Pero dito kami. Baka bilis mo. First quarter, di ba? Oo. Uy, ano yan? Dalawa 16 nila. Wala pang Yung maliit, lagyan lang black. Ay, yung mali. Ano ang 16 yung isa? Anong pangalan? 16 si ano yung Clarence. Gatol. Ay, hindi. Tokal. 16 Tokal. Dalawa kasi. Nice. Eh, 1 po. Dalawa pumasok lang. Isa lang. Hindi, umabot yung isa kanina. Pre, maulit na naman. Hindi nga umabot yung isa. Protesta na naman kayo. 14! Last 10 second shot lang. Last 10 second shot lang. Nice, Ray. Nice one. Nice, Ray. Ulit lang ah. Nice. Skate. 10. 4, 3, 2. Tira na, pre. Tira na. Last 14. Last 14. Mike. 14. 10. Easy, relax.
Last 14. Good. 10. Rebound 29. Rebound ulit. Rebound 29. Last 14. Depensa, depensa. Good. 14. Time out. Last 14. Fourteen. Nice. Galaw. 14. Mike. Wala na. Nice con. Yung number 4. Last 14. Grabe po. Ang lalim na nun, sir. Bossing. Last 10. Bang. Nice. Ready. Nice guys. Last 14. Lares, huwag kang mag-hesitate. Dapat kita agad. Last 14. Bigay! Wow, nice. Dalawa na foul nun. Mike. Okay, tama ako. Wala rin, hindi nyo rin masabi yan. First quarter pa lang naman yun. First quarter pa, wala pang hindi pa rin makasabi. Isang ano pa? Mamaya pa pa. 14, hindi, sikan ano na. Pwede. Di ba siya Kaya pwede? pa mamaya, kasi nakapasok na. Ano na, simula na eh. Kahit late siya. 4, 3, 2, 1. Stop.
Pwede ba? Kulang sila, Mark. Ano ba May unod kasi hindi pwede. Kasi kaya nga, yun nga. Kasi kumbaga nag-start na kasi. Lugi kayo dyan. Kaya nga, Pwede yun dito. 14! Nice con. Likod mo, likod mo. 14! Wala. Inatin na lang. Basta yun ang alam mo pag late pwede pumasok Hindi, pag ano, pa iba na ka. Oo nga. Hindi kasi yung iba kunyari second quarter dumating. May 5 minutes pa rin yun pag hindi na pasok. Yun ang alam eh. Late player must sub immediately. Nice. 5 minutes. Nakasure 2 points. Yan sa Yunus. Yun ang kasunod. Marunong naman ako eh. Yun na. Tama? May paramdam ka agad. I-store na yan. 14! 10! Kaya guys. Rebound ni Lord. 10! Oo nga, 14 dapat yung pre ah. Pre, 14 dapat yun ah. 3, 2, 1! Uy, tumama yun ah. 14 dapat ah. Reset niya 14. Reset na pre. Pa-reset niya yung 14. Ang bilis ng 10 mo eh. 14. Reset 14. 14 lang yun eh. Tagal niya nandun sa Kaya loob. nga, sa loob niya na ano, ilagay na out. Nice, nice. Likod ah. Tira ulit. 14! 10! Reset ah. Last 10 seconds! Nice, Fred. Wala na pala to. Doon na pala. Still lang number 1, dalawang beses still yun. Wala pa. Pasabit pala yun, pasabit. Rebound yun. White, 7, push. Ay, hindi. Number 1. Wala na yan, wala na. Wala na. Ano yun? Kasi ano to eh, shot clock eh. First first at saka fourth kayo. First tsaka fourth tayo. Kaya naka-stop yan. Hindi mo nyo? Two points. Second na pre, second Second na, quarter. second quarter na. Hoy! Fourteen! Nice! Nice! Rebound ni... Ray Dolphy. 14! Uy! 4! 3! Rebound ng 6. Nice! Assist ni Mike. Walang mga right po. 14! 10! Kaya. Nice one.
First, lagyan mo naman first. Nice one! 14! 10! Block ni Joanna. Last 7 seconds shot na. Five, four, three, two, one. Ano pa? Nagsisiro ka. Bago ka mag-buzzer. Kaya one, tapos Hindi, hintay. nag-zero na dito. Tapos hindi eh. Kaya nga kasi late na yung ano ko dito eh. Hindi na una yung buzzer mo. Ano yung buzzer? Kailangan yung zero pa ba? Hindi yung 1 tapos buzzer mo. Kailangan yung 1, 0. Call si Ray Trey, tapos counted yun. Ito running time na to eh. Number 16 na malaki na. Last 10. 5, 4. Fourteen. Ten. Five, four. Fourteen. Boy, nice block! Score kayo, si Ray lang yung ano si Uy, pre! Sakto, pre! Pwede? Video ka? Video? Open naman eh. Kaya ba? Block 15. Hit 1. Sub down. Wait, may sub may arep ah. Okay. Substitution. White, number 1, blocking. On the ground. Wala. Substitution. Fourteen. Fourteen. 10. Bang! Puso yan. Walang. Video ako mamaya sa laro mo. Nakapokus yun. Ang palusing kita eh. 14. 10. Sayang, no? Tira na. Number 18. Putang idol ko na rin. Ngayon na nag-video na ako. Kobe. Number Block 18, blocking.
Yung cutter ha, cutter sa gitna. Tama ba, pre, di ba? Kasi, pag... Ano siya na pag 14 below na. 14! 14 yun. Ambon. Time out, Black. Time out lock. Okay lang yan. Wala yan. Daan lang yan. Daan lang. Muna. Post, di tayo. Itigil. 20! And what? White, number 1, blocking foul. On the ground. Tatlo lang pa niyan. Ayaw niyo bang matapos? Dalawa silang podcast yan. Bigay mo lang agad para ano. Ano, Leo, pag may nakaribang di ko lumapit, huwag niyo kayo na lumapit ka. Wala. One up still. 5 minutes sa 4 quarter. White, 15, Paul, pasok ka na. Pinagpat mo ko dito. Tapos hindi ka pumasok. Wala na ibang penalty. 14! 10! Oh, last Kaya siya. 8 seconds. Pre, pareset na lang pag ano, every quarter yung laro. Ano na. So yan, si Mateo. Pabalang. Iwan na tayo. Rebound agad. By Conrad. Fourteen. Ten. Ano lang, papawi pa yung tira. Last 14. Patay. Nangitlog pare. Last 14. Ten. Points Jonah, assist nung 73. 14. Ano pa? 7 points.
Second foul con. First team. Last 14. Ilan na daw foul nila? Ready, wide. 14. Rebound ni Gordon. Steal. Bigay. Time out! Rebound by con. Time out! Corner ka. Rebound na. Lalaki kasi kahit maliit yun. 14. Shot clock, 14. Tingnan nila yung ganun talaga siguro. Last 10. Grabe yun. Uy! Yan. Rebound 16 na malaki. Two shots. Foul si Ray. Wide. 15. Tatlo na kang Ray. Tatlo na si Ray. Two shots. Tatlo na foul ni Ray. Tangalo na after 5. Rebound 14. Last 14. 10. Rebound ni Joanna. Kapag malalaki. Kuha yun. Number 1 play yun, number 1 play. Hesitation. Bawi. Babawi. Last 14. Bawi. Rebound 15. Buboy. Rebound 15. 2 points pa. Balik ka. Wala ka bila, yung ano. 14. Rebound number 1. Nice, boy. Score. 14. Alam mo, score yun, 37. Dab! Oo nga eh. Yung sinundo ko pre para siguradong pupunta. Sinundo. Last 14. Charging. Kumapit lang. Black. 15. Kumabit lang yun. Madudulas eh, no? Kumapit lang. Kumabit lang yun. Ayaw. 14. Kobe. Guys. Assist yung friend. Still na naman yung number 1. Generate sauce. Daming skill na, no?
Last 14. Wala pa eh. Rebound ng 14 niya. Drop. Nice one. Fourteen. 10. Hindi pinansin? Hindi pinansin, number 14. Last 14. 10. Lakas to. Yun, ayaw. Bumawi. Tumasa. 2.7. Sabi, wala na kayo. Time on third. Sa quick quarter lang. 39 na yun, boss. 39. 39 na ba? Rebound zone. Kain. Sewa na. Fourteen. Sige, ganun siya, boss. Rebound pa. Puro na yun eh. Atis ni Ray. Ah. Fifteen. Time out kami. Wala na kayong time out. Pag quarter na kayo. Wala na kayong time out. Ginamit isa lang eh. Fourth quarter. Pag nakawa si Yancy, magta-time out. Pag nakawa kasi na magta-time out. Okay, time out. Last 14. 10. Offensive. Alright. White, 24. Blocking foul. Wala pa penalty. Warning pa. Yung time pre. Wala na, tuloy na yan. 2. Wala na. Oh, lats. Panalo na, lats. Bakit may tinitigit dyan? Walang short yun. Walang short yun. Last 14. Tira. Walang short yung isa. Dating second yun no. Walang short. 10. Lats na, pare. Stop tayo. Ridere nagsabi oh. Sumunod lang kami. Fourteen. Ayun, sakto. Tatlo kayo doon. Dapat hindi pinagsabay. 14. Dad. Ay. Pumanaw. Kuman? Yes. Dahil siya, pumasok ka. 14 ka. Sa kanila lang. Ang ginawa nila nung second quarter. Oh, di. Ginawa nila nung second quarter. Sige, bawal lang sa defense. Okay lang yan. Puro fast break lang kanina. 14. Nice! 10. Sigat! 5. 4. 3. Dalawa ka dyan, natapos na! 14! Uy, grabe yun. Pro moves yun ah. Rebound number 1.
Kain. Time out, time out, time out, time out. Time out, Yancy. Bigay mo sa ring. Nice, Ray! Assist ng number 27. Scorer eh, no? Hindi na sa ano eh, sa CUV magaling eh. Ang yung release niya, akala mo awkward. Pero 10. assist ni Jonah. Abol! Baba yun. Ten. Uli! 5. 4. Ay! Panis. Rebound. Uy, nice pass. Yancy, i-change mo na yung position. Parang hindi ako kampo eh, no? Box! Hawak! Secure! Secure! Uy. 2 points. Uy. May katawa na, pre. Hindi pinasa. 2 points. Mark, may katawa ba? Ano yan eh? Hindi kinahihaki yan. Haki na kahaki. Tama score. Tama score, syempre. 14. Good. Nice pass. Free throw. Jason. Rebound ni John. Foul! Foul! Foul pa Yes! Balik! Ganun yung kita mo. Last 11. 10. Diet? Diet is nung number 1 pre. 3 points. Hindi, uutuin mo lang yan. Sintas nga pre. Assist ng number 1. Ito ni Luis. Nilapit niya pa kasi. Grab. Nice, Jello. Foul red. Red ano ako. Jason. Jason Manopo. Wala pa yan. Lumas mo 1 point. Kaya, distance na yan.
Bilog. 14. Bigel. Alam ko yung dunk eh. Nice pass. Rebound. Parehas lang na hit siguro. Stop time. Hindi, pumasok kasi. Continuation. Pag dead ball lang pre, pag dead ball lang. Ayaw na. 2 minutes pa yung full stop pre. Uy! Nice, D. Ilan pa? 10. Jonah. Malalaki na yung dalawa ng sa loob. At producer. Jonah sa threat para tumama naman sa ring. Grabe naman yun. Magkapatid yun. Corner. 14. Boy kay Jonah. MVP na sana kasi. Bigel. 14. 10. Ay, tumawa dyan. Ano? 10-1. Lahat pangit yun. Kalma yung bola. Ay, hindi naman mainit eh. Ito hindi tumuloy yung ulan. Ang doon lang sa bagay. Dapat pala, hindi nyo lang. Rebound, 73. Gusto ko lang bumawi eh. Ilan na lang? Number 1. Meron silang best player niyan, pati yung 70. Yun, nasin. Nasin lang number 1. Man, Jesus. Sayang yun. 14. 4. Namuwi na yung bola. Boss, depensa! Nakatayo ka lang dyan eh. Last 14. 10. 5. 4. Di ba dapat kung ano? Hindi tumama sa ring. Tumama. Last 14. Tumama! Inito. Abol. Patronsin na lang.
Tatlong 3 points. Nagbibidyo ako. Last 14! Yun, go! Sakto sa kalaban! 3 points, 3 points! Tira, bingo. Oh, 11 na lang, oh, 11. Last 14. 10. Ano? Sino si Jonas? Nasa taas ng posisyon. Nilalakit ka nila, oh. Okay lang. Yan! Wala na. Basar mo na. Ang mga talunan.